Bilog Wala na sa babae nga gadi sa iris ako na. Ay, sus. Oo. Yeah. Bisan sa sulit-sulan. Oo. Puta ga tindog. Yung mo babae nga naglalakay. Oo. Sir, Oo. bisan lang mo ko na. Ako ako. Oo. No, naman ako mo ako. Ang ilala ko talaga. Abaw. Babae, hindi Oo, ka duwas palaki. na kabilog. Ito yung po, Oo. ko na lang kitagawan. Tabuan mo ito nga nagatindo kung may klase kamay mo. Oo. Isiling ko, karoon lang kay may klase pa ko. Oo. Sila ka sila. Ahay. Ikaw binigyan ng una, bugto Oo, sa ganun. babae. Ay, hindi po. Nga, ano nakita nila Ang sa buta, iyo? what? Tyrohen. Ano man, hindi mo sa mulaway, walang babae. Oo. Ako ang mulaway ko. Oo. Ang di ko